Okay guys, nandito tayo ngayon sa Summit Ridge, Tagaytay. Tatry natin magpalipad ng drone. Napakalakas ng hangin. Siguro mababa lang. Dahil kailangan namin ng shot dito sa mga doctors. But 71, kailangan ng parting wave. Goodbye shot. So ayan si Lance, set up. Kahit di yung may gitna dito. Nasa bagay hindi naman dyan sakto bababaan. Okay. Babaan ko lang. Tempohan mo kung walang hangin. Tingin ko hindi kaya yan. Baba lang sabi. Kaya. Harap mo doon, paano mo yung reach? Record na yan. Okay guys. Yan. Una na yun. Pwede. Kung walang masyadong tataasan. Okay, success tayo.